Lapit na. First ride. Arc. First ride. Lapit na. Kasama ko. Yan sila. Woo! Saan ka te? Saan ka ba? We're in an arc. Mga kasama ko. Si Boy Pahugot. Si Boy Pahugot. Ay, ako naman si Girl Pahugot. How much your pay? Not yet. What you nun? Anong masasabi ngayong araw na to? Ang masasabi, gutom. Gutom. Si Ate Aw na, ginising namin ng maaga si Ate Aw. Aga yan pa.
init ng panahon. First ride, the ark. Woohoo! Look. Yes, ark. Woo. Parang ang liit. Uy, tumibos! Yes! Kanan kayo, kanan kayo! Para dyan sila dumaan. Convoy! Katabi po. Huwag kayo kagalit lo. Mga pasampaspon mo.